pasar lah tayo. Siyempre, di ba? Maraming simbahan. Maraming pwedeng pangkasalan. Diba? May mga simbahang garden wedding, church wedding, bangin wedding, sa ilalim ng dagat wedding, and nakalutang sa dagat wedding. Ano doon? So, sa church wedding ako. Tsaka ano? Alam paano mo? Kung gusto ko sa ano, sa bangin wedding? Diyan, syempre para sa iyo. Tsaka alam mo yun, pwede naman natin pagplanuhan. Paano mga ganitong bagay, di ba? Kaya kung gusto mo sa bangin wedding, ano bang, anong bangin wedding? Nasa tuktok tayo? Hindi. Sa bangin wedding, babe, nakabitin tayo. Oo. Babe. Tapos pati yung pare, nakabitin. Kasal, no? Hindi pagpapakatiwakal. Hindi pagpapakatiwakal yun. Nakabitin yung bewang natin, di pa kasi tapos. Siyempre, malay mo, mapiktal yung tali. Siyempre, papaikitan natin yun. Hindi na rin ayang maputo yung tali. Pero ako kasi, babe, sa totoo lang, no? Since tinanong mo na rin naman ako kung saan kong gusto ikasal, gusto ko talaga sa church. Alam mo kung bakit? Kasi gusto ko maglakad ng mahaba sa aisle, sa red carpet. Oo, dream ko yun. Tara, dadaling kita sa church. Sa church tayo mo. Ay, iyak ako. Bakit? Seryoso! Gusto kong maglakad sa mga ganito, sa ano, yung... Natutuwa ako pag nakakita ko ng babae na... ano, na hinahatid ng mga parents nila. Yung Denmark ko rin na... Dati nakakita akong kinakasal. Nagpipicture ano sila po, photoshoot. Photoshoot. Yung parang prenuptial. Pag kinasal tayo, hindi sa kotse. Sa ano ka sasakay, Sandra? Parang mas romantic yung kalesan. Limousine. Wow, limousine. Mas gusto ko yung classic. Parang mas gusto ko yung... Mas maganda yung limousine, di ba? Hindi. Classic yun. Mas gusto ko yung ano, yung mga old school, mga nakakalesa. Babe, pag magpakasal tayo, hindi ako magsasapat sa nanay. Yung black shoes! Yung black shoes! Black shoes. Alam mo, eto nga guys, sige ako magkukwento kayo. Sabi niya sa akin, babe, pag tayo nagpakasal, di ba sila, naka-black shoes sila, sabi niya sa akin. Ako, hindi ako mag-black shoes. Sabi niya sa akin. Sabi ko, bakit hindi ka mag-black shoes? Ayaw na, gusto niya yung mga shoes na running. Gusto ko, alam, sabi ko, Nike shoes yun. Oo, kasi totoo, mahilig siya sa Nike. Sobrang hilig niya sa Nike shoes. Kasi yun, basta pag nakikita ko yung, nakakita ko lang kinakasal, kahit hindi ko pa mag-ana, kahit hindi ko pa kailan, naiiyak ako. Kasi siyempre, yung parang panibagong chapter na naman ng buhay niya yung bubuksan niya, di ba? Panibagong buhay, di ba? Siyempre, iba na yung buhay may asawa. Hindi madali, pero siyempre, pinili nila yun. Mapapanindigan nila ng mga siya, magiging masaya na siya. So ako, siyempre, gusto ko din dumating ako sa point na gano'n yun. Naranasan, ako naman yung pinakasal, tas sa'yo. Kasal, tas sa'yo. Huwag ka maganda na, babe. Hindi magtatagal. Magpo-propose ako sa'yo. Malay mo, sinabi sa'yo. Gusto kong ikasal tayo sa ano, sa gitna ng dagat, yung lumulutang tayo. Yung walang kahit ano, paalang natin lumulutang. Hindi ako marunong lumalang. Ma? Sa ilalim ng dagat. Diba nga, alam niyo guys, alam niya kung gano'ng katakot sa tubig. Alam niyang... Doon tayo kakasal. Lahat ng ano, papaligyan natin upuan yung ilalim ng dagat. Pero meron gano'n na, yung kinakasal siya sa ilalim ng dagat. Pwede naman tayo mag-adjust, diba, para sa isa't isa. Kung gusto mo, kung ayaw mo talaga ng churches, gusto mo ng beach wedding, magkaiba tayo.
Hindi naman pwede yun. Hindi naman pwede yun, sis. Saka naisip ko, babe, ano kaya kulay ng gown ko? Diba? Black. Pink. Pink. Black. Pink. Pero ayun nga, babe, gusto ko, pag kinasal tayo, lahat ng mahalagang tao sa buhay natin, nandoon. Siyempre. Siyempre, gusto ko, pag binuksan natin yung panibagong yugto sa buhay natin, gusto ko nandun pa rin yung mga taong umalalay sa atin bago natin buksan yung panibagong yugto. So, kumaga, yung pag-alalay tsaka yung guidance, guys, magkakaroon tayo sariling buhay, sariling pamilya, di ba? Nandun pa rin, hindi pa rin sila mawawala. Kapag naiisip yun, ako na yung naglalak. Guys, pangarap ko yun, sabi ko. Dati. Dati palagi kong iniisip na, yun guys, yung, di ba, magkakilala. Palagi kong iniisip. Sabi ko, siguro ano, magiging matandang lalaki na lang ako. Magiging matandang, walang asawa na lang siguro ako, sabi ko. Ermitanyo ko lang gano'n. Yung parang ano, parang feeling ko ako na lang mag-isa nun. Yung parang feeling ko wala nang darating sa akin na magmamahal sa akin. Tapos, ayun, matagal, nagtitiis ako. Tapos, nung dumating siya sa buhay ko, ayun, sa sarili ko na kahit ganda na pala ako, magkikilala ko siya. Siya na pala yung pasa na pala. Pasa na pala. Agad, agad. Sa sarili natin kasal din na tayo kukuha. Ikaw na mismo yung kakanta, di ba? Matibay. So, kami lang ang matibay. Wardy lang pala.